Brothers on the wheel, welcome sa Sort Moto Shop. So today's episode, mag-unboxing tayo ng Owens shock absorber. So bago natin siya ilabas sa box niya, kung interested po kayo sa parts na ito o sa shock na ito, pwede ko po sa inyo itong i-ship kung saan kayo dito sa Pilipinas. And PM nyo lang po ako sa Sort Moto FB page para mabigay ko sa inyo yung details kung paano nyo ma-avail itong shock na ito. Okay? So, yan, box na natin. Maganda yung pagkakabalot niya mga brothers ha. So ito na siya, no? So ang pinaka color combination niya mga brothers is black and parang bronze ba to o gold. And ang pinaka dimension nito o yung haba niya is 320mm up to 340mm. So adjustable po ito. And also universal po yung shock na ito. Pwede po ito sa maraming models ng motorcycle. Tanggalin pa natin yung isa. So ito yung pangalawang shocks. Bango ah. Amoy bago. Well, okay din. Yun lang, may mga konting mga dents yung binigay sa akin. Pero hindi naman kita pag malayo eh. Okay lang naman siya. Tanggalan natin. Maganda yung pagkakabox niya. So, etong shock na ito, Brothers on the Wheels, na-review ko na noon sa dati kong episode. Bumili ako pang TMX 155 na shock ng Owens and kinabit ko sa Rusi Classic 250 ko. So, okay naman, maganda naman yung paglalaro ng preload niya kahit may angkas, kahit isama ko pa yung anak ko sa harapan, maganda naman maglaro yung shock, no? Hindi kasi katulad ng stock na shock ng Classic 250 matigas matagtag. So, kailangan mabigat pa yung angkas mo sa likod para magkaroon pa siya ng play. Pero dito sa Owens, may angkas o wala, okay yung shock na to. So, recommended ko ito. Kaya nga, binibenta ko sa inyo. Again, Brothers on the Wheels, kung interesado kayo sa shock na ito, PM nyo lang po ako sa page ng Sort Moto at isisend ko po yung details para ma-avail nyo o mabili nyo itong pyesa na ito. And kung looking po kayo or naghahanap kayo sa shock na pamalit sa motor nyo, PM nyo rin po ako at ililink ko po yung item sa Lazada para mabili nyo. COD naman po yan, walang problema. Okay, so hanggang dito na lang po mga Brothers on the Wheels and sana magkita tayo ulit sa next episode ng Sort Moto Shop. Salamat and cheers!